Muhammad Muhammad. Hello po, good evening. Good evening po sa 3 million views.
We ran out of baby oil. Ang baho, Kira. Hello, kabsat. Boring, tibiyag. Ano, matikon ko na. Big party next weekend. Get more baby oil. Et tansag donate ti baby oil. Ayos lang. Kaboring ya. Sura bravi Gabing-gabi kumakain ng singkabas. Kasla kami agpadati pik jay maysa. Nam? Watan? Ay, Wen. Pares kayo ba? Pahinga eh. Nakalalaam nga men, so magparyas kayo. Tarupam nga men, ti kabil mo. Tamtaong kapada na. Ano, iCard ma din sasabog tayo sa social media kapag makita ko. Kapaymot. Kapay karupro pa yan ni Kuwa. Ang tawag na dyan. Didakil nga unggoy. Tapay tarayan ti tao. May garodaya ano sumikat ka. Ay, nalagip ko ni King Kong. Loko ka. Ibabay mo ki dita. Panagrup-rupa mo. Ngayon naramid ni inang mo kin ni amang mao.
Dapat ka proud ka. Tagano, kakadin, EJ Ilocos ba? Hanak Ilocos, taga ano Kasiguran Aurora. Bandang Baler. Di Pakulaw, Dinalungan. Yay, nasidag kami. Haan, ng madalan may titarlak. Di kami pa'y, duldulo. Wen. Sika nga taga-tarlak ka. Nalipat akon. Abali mo kami tinagan tig-chat-chat. Matandaan na lang no kasi nag-Ilocano. Ibig sabihin nakatungtong ko. Kung ka nakita di nakaraan nga live ko, baka tatalang ulit. Tatang kukat, adajay, pura talak. Ngem awan isunan. Ay, padataang awan ti amang nan. Natay edi pandemic mat ni tatang ko. Hi, guwapa. Sabi ni Pico. Natay pandemic. Natay iso na di pandemic ngamang nag-cause di so kung kunada nga sakit. Natay iso na ti high blood. Kay inom niya ng gamot. Nagkaroon na ng komplikasyon sa loob ng katawan niya. Hindi na nag-function yung kidney niya, mga ganun. Pico, tagasan ka pala. Taga Batangas po. Natay tatang ko 2020 March. Pandemic pa din. Di ba sabi nila puro ang 2020. Lahat na namatay ng ganyan 2019, 2020 nasabi nilang COVID. Pico, wow, punta ako bukas Batangas, ma'am. Ay, di nga po. Ano po kayo magra-ride? Ang hirap kasi dito. Kasi di ko nakita. Parehas tayo, hindi rin kami nakauwi. Kasi 'di ba kumbaga dito simula bago ka umalis ng Batangas, kailangan mo magpapa-examine ka ng ano. Tapos bago ka makarating doon sa pupuntahan mong bayan, iko-quarantine ka pa ng 14 to 15 days. Ay di nailibing na din lahat-lahat yung pupuntahan mong patay. Kaya ang mangyayari, wala na, hanggang view ka na lang. Oo nga. Pico, mag-ano kayo dito sa Batangas? Saan? Hello po, JP. Hi.
oras lang biyahe mo. Ibig sabihin, ikaw yung nagda-drop. Layo naman, Cebu. Naalala mo pa ako. Ano ba dapat kong maalala? Hindi ko maalala, yung paalala mo nga. Baka kasi nadapa ako ng isang araw makakalimutan ko. Okay. Naalala ko na. Salamat, bumalik ka. Ay, sa FB ka nagla-live. Nasahod ka na doon sa FB? Batangas, Santo Tomas, malayo pa, sir. Looban pa kami, malapit kami sa Mount Makiling. Tanawin mo na lang pag nasa daan ka. Pag nakita mo yung bundok Makiling, yun na yun, malapit kami dun. Yes po. Wala kasi, hindi naman kasi pwede agad may connect yung YouTube sa Facebook Pwede siguro i-comment mo dun sa dun sa video ko isa, yung link mo, di ba pwede lang naman yun. Para makopy ko, makapunta ako dun sa Facebook. Buti nakakapag-live ka na. Nakakapag-live ka na, ibig sabihin, pwede ka nang mag-live. Tanong ko lang, bakit parang may tools yung name ko? Para saan po yun? Moderator yan. Okay lang yan. Ibig sabihin, pag mayroong ganyan, dati ka nang pumupunta sa live ko, dito sa account ko. Yan yung patunay na meron ka ng, basta, ganun, parang tatak, ganun ba? Pag wala ka makikitang ganyan, hindi siya blue, ibig sabihin bago. Bagong daan. Katulad ni ni Pico. Nagla-live ka rin, Pico? Sige, punta ako. Kaya, wing ding doon. Kaya, wing. Ang daw, wing ban doon. Ang laki naman nun, wing ban. Ano yun? 40 by 40 ba yun? Wing ban. Lucky. Hindi yung wing ban na maliit lang? O yung, di ba ang sukat ng 20 by 20 at saka 40 by 40 ba yun? Tama ba? Kasi dati,
Nung nag-guard ako, pag dun sa pull out pang export, yon ganyan mga wing ban. May maliit, may malaki. $12 wheels? Tagda dalawa. Tama nga. Mahaba. Tagda dalawa ng wheel. Dalawa, apat sa harap. Dalawa. Oo nga, malaki nga. 12 wheel ba naman eh. Tagda dalawa. Kaya kasi hindi kasi katulad tayo dun sa sa Facebook. Napupuntahan lang agad. Dito kasi labo. Makadaan kaya yung sa inyo? Ay, hindi. Makipot ang daan dito, hindi ka makakapasok. Yung tricycle nga din na drive ko halos pag meron ng kasalubong nakapark dun sa gilid, wala. Give and take pa. Malayo pa ang highway sa amin. Mm. Eight nga, sorry. Kayo yung taga-drop ng bawat sako-sako. Do-drop nyo sa outlet dito sa Batangas. By area. Tapos dito naman sinisegregate, diba, yung mga order. Hanggang mapunta na sa mga nakamotor. Ang galing. Ganun pala yun. Ano daw? Iba naman yung sinasabi mo eh. Hindi nga nakakapasok dito agad-agad ang mga malalaking sasakyan. Tingnan mo kanina yung nag-supply ng ng tubig sa baba. Wala silang tubig dun sa baba. Ang laking truck, hindi nga ako nakadaan, susundo pa ako ng mga estudyante. Inantay ko pa talaga natapos kasi one way lang.
Ay, isang bagsakan lang yon. Papuntang Cebu lang. Ang dami namang order yon. Tapos 12 wheels pa ang dala. Tapos Cebu lang pala yung Cebu. Tapos sa Cebu kayo pupunta. Isang sako lang ata, dalawa. Lugi ang biyahe, oy. Ahab. Maganda. Pico, pahingi lang number mo, kita lang tayo sa laban. Wala akong cellphone. Joke. Ito pala ang ginagamit ko. Maganda kulot hair. Salamat! Ano yun? No, dalagat binata lang. Sinaunang panahon pa yun, uy. Bawal. May asawa na ako. May mga anak pa. Para lang yan sa mga available pa. Hindi pwede sa mga katulad natin. Ay, thank you, Chebby. 77. Thank you. God bless. Okay lang naman. Kala ko kasi wala pa. Allah. Eh! Thank you, Chebby. Bakit ikaw, Pico? Wala ka ba asawa? Manuwa naman sa'yo. Basta mga driver pa hinante.
Siguradong mga playboy yan. Parang ano yan eh. Parang sundalo. Saan madistino. May chicks. Huwag ka na mong kumampara doon. Stay ka na lang dyan. Stay ka lang dyan. Raulo. Ano kung asawa kaso lang walang GF. Bakit? Bago naman naging asawa, naging girlfriend mo muna. Package na yun pag naging asawa. May kaibigan ka na, may best friend ka na, may jowa ka na, may kabit ka na. Iisa lang yun. Dapat nasa asawa lahat. Dapat sa'yo, Pico, hindi ka pinapahawak ng cellphone ng asawa mo. Joke lang. Joke lang. Wala palang ano. Hindi ka makakapag-remit ng pera, hindi ka makakapagtrabaho pala pag walang cellphone. Kaya nga may asawa ako, hanap ko ngayon ikaw. Loko. No, no, no. Yan ang pagbabawal na technique. Baka gusto mong makick out ka sa bahay nyo. Bad yun, bad. Diyan ka lang, stay ka lang. Bad ba yun? Bad kung alam niya. Alam mo, parang kayo din, malakas ang pakiramdam namin. Pag alam namin may iba, nararamdaman agad ng partner yun. Kasi may pagbabago. Kaya wag mo nang gawin. Ang kay Eva ay kay Eva lamang. Ang kay Adan ay kay Adan lamang. Ay, mali. Si Eva, kay Adan lang. Si Adan, kay Eva lang.
Argo. Oo nga, alam ko. May? Evangeline ba yon? Iba? Evangeline? Evangeline ba o Eva? Bakit ikaw si Adan? Sim? Ayoko na. Daw. Oh, totoo? Ay, di tama lang. Si Eva ay para kay Pico lamang. At si Pico ay para lamang kay Iba. Ako? Nasa diyan sa account ko. Nandiyan yung pangalan ko. Hulaan mo doon. Saan doon? Basta ano siya, nakamix. Hindi naman siya nakamix. Basta nakadugtong. Sabihin mo na lang. Riza. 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 Ang daming nakabukas na ilaw. Wait lang, papatay lang ako. Riza para kay Pico. No. Hala, asawa ko ay Darius. Kaya si Darius ay para lamang kay Riza. At si Pico ay para kay Iba. Na. Panis! Yay ka muna. Yay! Ano? Saan nga pala asawa mo, Dan? Nasa trabaho, ka-duty. Panggabi siya ngayon. Parang ikaw. Ano? Oh. Nantok na ako eh.
Tawa ka dyan. Natatawa ka sa sarili mo. Pinagsasasabi mo dyan. Tulog na tayo. Good night na. Oh, panggabi. Duty. Wala, sunod ay hikap ko, oy. Tutulog na ako. Paras na ba? To go. Okay, tulog ka na para. Tulog. Kaloko. Mag-iwan ka ng message sa YouTube ko para makapunta din ako sa inyo. Tulog na talaga ako. Sige, bye-bye. Sa silent ko muna saglit.
Ilang taon na sila? Bile. Bakit? Bile. Hello, Coco. Kaawas mo lang? Di mo kami.
Hello, Jan Preciado. Hello po. I'm fine. Hello po, good evening.